Good morning mga kapilingon! We are in the mountain again. So, for this video, magluto tayo ulit ng talong mga kapilingon. Ating adubuhin dahil ito ang ating ulam sa bundok. So, hiwain muna natin mga kapilingon ang ating talong. Ayan. So, hatiin. Ganyan, prank. Tapos, ganunin. Ganyan lang mga kapilingon. Ayan. Mag-adobo tayo ng talong mga kapilingon. Ayan. Masarap na to mga kapilingon pag sa bundok. Ayan, lagyan na ng magic sarap. Ayos na mga kapilingon. Parisa ng bagoong ba. Yan. Another one. Maganda yung talong ngayon. Nabili ko guys. Kasi minsan kasi pag bumili ko ng talong, maraming sira. Ayan o, good kayo. Good quality. Ngayon, good quality. Najakpatan ko to ba? Nakatawad pa ako nito guys. Kasi dapat 60 lahat yung bayaran ko. Kasi nga may sibuyas. Bumili akong sibuyas. Walang barya guys. 50 lang. Nagiging 50 na lang. Kasi walang barya. Kaya nakatawad ako. Ayan guys. Another one. Iwa, ganun lang guys. O ganun. Ayan. Yan guys, luto na yung sinaing guys, sumunog na. Luto na yung sinaing, hindi pa nakaluto ng ulam guys. Kasi nilinis ko pa yung bahay kubo guys. Namin alikabok guys eh. Yan, so tama na siguro yung 3 guys. Kasi ako lang naman eh. Yan, so yung dalawa, iwan natin yung dalawa, sayang naman. So yan guys, tapos na tayo naghiwa ng talong. Balat tayo ng bawang guys. Lagyan mo natin ng bawang kunti. Yan. Para bango-bango kunti ba. Para mahumot po ang sudan guys. Kay talong rabia. Yan. Tapos sibuyas guys, sibuyas. Ayan. Balatan na natin guys. Ayan. Tapos hiwain. Ayan lang. Hiwa. Ayun guys. Tapos ang bawang ay ating pisain. Ayan. Ayan guys. Durog. Tapos ang magic sarap. Ayan. Handa. May pinya guys. Yan. So yun na muna guys ha. Pabalik tayo. So ayun na guys. Nakapagpaapoy na tayo guys. Ilagay natin yung ating kawaling hinugasan. Ayan. Okay. Ayan ang ating talong guys. Yan. Adobong talong lang yan guys. Okay. Painitin na natin yung ating kawali guys.
Pag mainit na siya guys, lagyan natin ng mantika. Yan. Ganito ang buhay sa bukid guys. Yan. Ganyan. Ang pusa ko, ang kulit eh. Wait lang, at tayo mag-adobo ng talong. Dahil wala tayong ulam. Ayan, so natuyo na siya guys. Lagayan natin yung ating oil guro kunti. Lagyan natin ng oil guys. Ayan. Yan. Kasi nga ayan, kunti lang naman yung talong natin. Ayan. Ito ang buhay sa bukid guys. Ayan, sira-sira na yung bahay ko guys. So ayan, kawawa. Sira-sira ang bahay ko. Butas. Ayan, ang lakas ng apoy. Ayan, lagay na natin yung ating bawang guys. Bawang. Sunod na ito guys, diba? Sunod natin yung ating sibuyas guys. Ayan. Ayan. Haluin natin guys. Ayan. Ayan. Para bumango naman yung ating adobong talong. Sunod, ilagay natin yung ating talong. Ayan. Ayan. Haluin lang. Ayan guys. Ayan. Takpan na natin kadali guys. Ayan. Tapos mantayin natin na medyo mambut siya guys. Saka natin lagyan ng magic sarap. Ay hindi, lagyan na pala. Kasi hindi ko aasinan yan guys. Hindi natin aasinan guys. Kasi lagyan natin ng tuyo yan eh. Adobo eh. Diba? So, yan lang. Magic sarap. Ang ating pangpalasa, ang ating ulam. Magic sarap, ang nagbibigay ng magic sa ating mga gulay. Ayan guys. Takpan muna natin guys. Ayan. Tapos ayusin natin yung ating panggatong. Medyo lakas guys, bawasan natin kasi sayang. Ang hirap pa naman maghanap ng panggatong ngayon guys. Bawasan natin para di masayang yung ating panggatong. Ayan. Ayan, so wait lang muna natin lumambot guys ha. So ayan guys, tingnan natin guys, baka dumikit na siya guys. Ayan guys, lagyan natin ng ano to guys, tuyo guys. Ano, ang bilis maluto guys eh. Tuyo. Ayun.
Medyo kulang konti. Ayan. Bravo. Ayan. So, bawasan natin ang apoy. Sigurado masusunog siya. Ayan guys, maluluto na siya guys. Dumikit na. Ayan. Huwag pa sobrahan ng tuyo. Baka maalat. So ayan, patayan natin yung ilaw guys, ay ilaw, apoy pala guys, apoy. Tanggalan natin ang apoy kasi ito na yan eh. So itakpan natin, maalikabukan. Ayaw matay ah, tapang ah. Yan, matay na siya guys. Daming agito eh. Yan, so luto na guys. Yan ang ating adobong talong. Ayan. So ayun. Ayun guys. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel guys, and share and like guys. So this is Ilamboy Pelingon Vlog. Nasa bundok tayo ulit guys, dahil tayo ay taga bundok. Ayan, taga bukid. So thank you for watching and bye. Wow.